Hello everyone! Welcome to my YouTube channel, Tita Inday and Reverso Wheelchair. Yes, mega shout out everyone. Welcome to my YouTube channel. Mega shout out everyone. I love you guys. Another taon for today. Mga antang ayan ang ulam. Gulay na lawoy. Lawoy sa Bisaya. Mega shout out sa mga Bisaya dyan. You're listening to The Beat. An exclusive mix by DJ U1. Kain din yung alaga ko ng gulay. Gulay na lawoy. Lawoy ba to sa Tagalog? Sa Bisaya, lawoy yan. Dilis. DJ U1 Brian. Ang gulay ko pala, kalabasa. Sitaw. Patula. Talbos ng kamote. Nilagyan ko rin ng yung maliliit na dilis na super liit. Mga Bisaya lang ang makaka-relate nito ng pagkain. Katulad ni Tita Inday. Kasi sa amin sa probinsya, ito palagi yung DJ U1 Brian. namin ulam, gulay. Lawoy. DJ U1 Brian. Chimpo nila. Nitsuwan da. Nitsuda sai. Power Beats Club. This is Negros Mix Club DJs.
Masarap po siya mga palangga pag may talong at saka okra. Kaso lang, wala na akong pera. Kaya, ano lang, kalabasa, sitaw, talbos ng kamote kasi walang malunggay. Patula. Ayun, nilagyan ko ng dinis. Awanda. O yung lala. Sa mga ano ko pala, followers, pasensya na kayo kung every time na may upload ako na video, like, mag-interrupt ako sa pagsalita ng Chinese kasi ang matanda ko. Sana maintindihan niyo ako. Buhay OFW. Favorite ko talaga yung gulay. Promise. Yung laukoy. Sa amin laukoy. Buyag lang sa mga Bisaya. Yummy good yan. Pati din si Lola. Kain din ng kain. Hao-hao ma. Hao-tsu ma. Yummy hao-tsu. Nakaubos din siya ng isang mangkok na gulay.
sa mga Bisaya dyan, yung nandyan sa Pilipinas, palagi magsabi pala. Hindi naman sa lahat, pero mostly. Sabi nila na tawag nito yung nagsawa na sa kain ng gulay. Pala, gulay. Pero para sa akin, gulay is the best. Kasi nung maliit pa ako, palaging gulay. Ayan. Ayun, ito palaging gulay na gulay. Kaya I love gulay. I love gulay very much. Ayan, ubos na. Wala na. Again and again, thank you so much for always watching my YouTube channel. And to those people na hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, please thumbs up and press the notification bell to the other side para updated kayo sa mga video ko. Thank you and bye-bye.